So, yun. First, punta tayo ng Play Store. Kailangan muna natin install yung apps na to. Search muna natin how much the YouTuber earn. Yes. Ayan. Okay, ayan. Click natin yan. Then, install. Siyempre, naka-install na siya. Open na lang natin. Ayan, open na siya. So, yun. So, kahit sinong mga YouTuber na pwede natin i-search, masi-search natin dito. Ayan. Saan ko siya? Ito. Click natin dito, guys. Ayan. Diyan natin i-search kung ano yung mga pangalan na pwede natin i-search sa YouTube. Kunwari, kung sino yung mga matatagal na at malalaki yung mga subscriber nila, no? Search natin sample kay Idol Jamill. Yes, idol natin sila. Dahil sila na talagang pinakamalaking kinikita. Click natin to, guys. Ito yung tunay nilang account. Ayan. Excuse. So, ayan. Oh. Ayan. Meron na silang 4,400,000 plus subscribers and 4,900,000 plus views. And of course, meron silang 307 videos na uploaded na. So, ang earnings nila is $142 per day. Estimated daily earnings is 2,200 USD. And dito naman sa 4,200 USD, estimated monthly earnings is 68,000 USD. At syempre, no, laki. At syempre, dito naman sa 51,000 USD estimated yearly earnings to 829,000 USD. So, dito, ang monthly nila is 68K. 68,000 kung nakikita nyo, diba? So, convert natin sa 52 pesos. 68,000 US dollar convert to 52 pesos. Iyan. So, bali, ang monthly nila, kinikita nila sa YouTube, is umaabot na ng 3,536,000. Ang monthly nila. Wow, no? Napakalaki. Tinalo pa yung nag-o-office, no? Dahil yan sa sipag at tiyaga nila, kaya yan, nakita sila ng malaking monthly. Hindi na sila yung magpapakapagod magtrabaho, magbibidyo-video na lang. Saan ka pa? Ayaw mo bang ganun? Siyempre, lahat tayo gusto ng ganyan, no? Wala kang tiyaga, wala kang nilaga. At syempre, kahit sino, yan, kahit sino, ano ba yun naman? Yan, kahit sinong pangalan, pwede nating search mga sarili nating YouTube channel. Try naman yung sa akin. Inday Angeline. Yan yung sa akin. Oh, may 569 subscribers na rin ako after 1 month. Ayan, 569 din. So, may 203,000 views na ako. And mayroon akong 22 videos uploaded. At syempre, dahil bago pa lang, ayan, wala pa, 0-0 pa tayo, 0-0. Ayan. So, ayan guys. Pwede na natin check. Check na natin yung mga YouTube channel natin. Guys, kung magkano nakita, no?
nagustuhan nyo.